kahilangan, ay kaunting pamik-pamik, kagabos, ay mga pinagpapala ng Diyos. No? Ay rayuan lubog kita sa mga hina, ay lang ikinalong kita sa mga okay? So sana mga tugang mag-text ka mo niya sa kuya 092-581-13851 as 0966 0966-858-475 sa Kuyang Globe mga tugang. Ayan ang pagayuno na tema, ang pagtabang ng mga kababaihan sa simbahan. Okay? Kasi ilang po binubuo ng mga kalalakihan. Okay? So although ang pari lalaki, no? Pero mga tugang, ang simbahan ay binubuo ng mga tao. Okay? Babae at lalaki. At maghihiling ta sa pag-urulay-ulit ng mga tugang, ano ang papel kadalasan ng mga babae. Kadakol baga apod ta ka manang, ano? Si manang nagtatrabaho sa simbahan. Ano? At ang pagtatrabaho nga nila sa simbahan o volunteers, actually, daing sweldo yan mga tugang. Ang apod kan mga Mother Butlers Guild, naglilinig sa simbahan, sila po ang nag-aasikaso kan mga chalice o kan mga gubing, kampadi, duman sa sakristiya. Okay? So mga tugang, yan pag-urulayan ta mga tugang, ang pagtabang kang mga kababaihan sa simbahan. Okay? So bago kita magpalagos mga tugang kasatuyang programa, tayo muna ay mag-G. Okay? Mag-G muna kita mga tugang. Ng ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, kabanal-banalan Birhen Maria, walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan. Pagpus kami iyong dinggil at ngawaan. Mahal na Birhen Maria, kami ang magtuloy pagligtas na hindi po ang hipil nito ng message. Pag-may-ari, ang nakakasiwa, mamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho, lahat ng mga tutulong, lalong-lalo na ang lahat ng mga nagsubaybay na kanya po kami at ilayo sa kapakan, lalong-lalo na pag kaming ahawaan ng tuloy na makapagpitan ng papayag at sa pakikinig kami sa pagpapalagana ng kariyan dito sa ang lahat nito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at kapagpatas ngayon at magpasawalan ng Ama ng Anak. Amen. Okay mga tugang, welcome once again sa satuyang programang Marahay na Hapon at sana yaong kamo sa maray na kamugtakan. Ano? At binabati ko po of course ang sakuyang pinsan, si Manay Baby, si Manay Tony at si Manay Ampi dyan sa Manila. Ano? Sana yaong kamo sa maray na kamugtakan. Ano? So mga tugang, ang satuyang Marahay na Bareta, manunugod iyan mga tugang sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 8, talata 1 hanggang 3. No? Magayon ng mga tugang iniho, manunugod ini sa mga babaeng nag-iba kay Jesus. Okay? Ano ta nag-iba sila kay Jesus? Anong dahilan? No? Anong dahilan kung bakit nag-iba si Jesus? O sige, bago kita mag-commercial,
basahin ko muna mga tugang ang Marahay na Baleta. Pagbalik ko sa kuya ng ipapaliwanag sa Indo ang Marahay na Baleta. Ano? So ini po. Dain na haloy, naglibot si Jesus sa mga banwa asin sa mga baryo. Naguhulit ng Marahay na Baleta, dapit kang kahadean ng Diyos. So yun talagang trabaho ni Kristo pagpahayag ng mabuting balita, manunugod nga niyan sa kahadean ng Diyos, sa kaharian ng Diyos. Okay? So yun talaga ang kanyang trabaho, ang kanyang mission to preach the word of God. No? Actually, ginigibot tayo yan. Kita ay nakikisumaro, nakikibahagi sa gawain ni Kristo. Tayo mga Kristiyano ay dapat nakikibahagi. Okay. Kaiba niya ang 12 apostol. Saka ang nagkapirang babae na binulong niya sa mga maraot na espiritu asin sa mga kahilangan. Si Maria na inapod Magdalena na pinaluwasan ng 7 demonyo. Si Juana agom ni Chusa para pamahala ni Herodes. Si Susana sa kadakulpang mga babae. Kabus sinda nagtabang kay Jesus asin sa mga disipulo ahali sa sadiri nindang mga pagsadiri. Okay? Yung mga tugang ang Marahay na Baleta ngunya na aldaw. So ang oras po natin ngayon ay 17 minutes after 1 o'clock. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Yeah. Chino Garcia. Servisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan, sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto. Basta sa pag-asenso, kan ginubatan. Chino Garcia sa tung malalaoman, edukasyon. Anumang kalamidad, umabot, tatabangan niya kita. Yan si Chino, bista dumihan, yes yan si Chino. Chino sa pag-asenso, kahobinesan, mga magurang, mga gurangan. Happy talaga, lalo pag may serbisyong Garcia. Chino, si Chino Garcia, subukta ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka, oh Chino Garcia. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propriedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakaan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-igmat sa mga peligrosong hayop, siringkan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Brad,
Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Lemes na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa magayon marahay na programa, marahay na hapon. Gusto kong batiin po si Romy Briso. Good afternoon po, Father. I'm always listening and watching sa DCGB Facebook. Thank you very much. Okay. So mga tugang, sa tuya ng balikan ang marahay na bareta ngunya na aldaw. No? So sabi ko sa inyo mga tugang, ang mga nagsisilbi sa simbahan baga, bako sa naman mga lalaki, no? Of course may mga kababaihan, no? Of course nandiyan yung mga madre din, pero igwan inaapod na manang, no? Mga manang. O digdi. Alam mo, kay itong panahon, pinapayagan na iyan. Lalong-lalo na kay ito kasi dipisilon taang patriarkal ang kultura kang mga Hudyo. Narumduman nindo mga tugang na ang mga babae nga ni ay kabilang sa pagbilang. 5,000 men. So kaya ang tingin nila, ang hiling nila sa mga babae, low class, or low class lang. Pero mga tugang, sa aldaw na iniho sa Ebanghelyo na binasa ta, tinawa ni Kristo ning importansya ang kababaihan sa pagtabang sa iyang mga gawain sa kanyang ministeryo. Mga tugang. Magayon ni mga tugang ta sa simbahan, pantay-pantay naman yan. Ni babae, ni lalaki yan. Lahat kita mayroong papel na maari natin gampanan. Okay? So, yon. Kaya nga, ining mga, sabi nga ni, mga dosing apostoles ni Kristo, nakapag-concentrate sila sa luwas. Kasi makapag-preach sila. Pero, sino ang magluluto sa kanila pagkatapos na sila mag-preach? Sino ang maglalabas sa kanila? O yun, actually, ganun yan. So, titingnan natin mga tugang na gabos kita, mga partners. Okay? Maganda baga yan. Mga partners tayo. Hindi tayo dapat mga rivals. Importante yung mga tugang. So, alam mo, ang talagang trabaho kang mga apostoles,
ay ang maghulit o magpahayag kang marahay na bareta dapit kan kahadian ng Dios. Yan talaga ang pinaka dahilan, no? Preaching. No? Nga lang, siyempre, sino ang magtatrabaho duman sa household? Sino ang magluluto? O yun. Actually, yan ang mga ginibo. Pero ipadagos na mga kaibigan, sabi digdi, kaiba niya ang dosing apostoles. Okay? Dosing apostoles. Kaiba ang nagkapirang babae na binulong niya sa mga maraot na espiritu asin sa mga kahilangan. Okay? Ano mabahay dito mga tugang kung bakit ining mga babaeng iniho sumunod kay Jesus? Ano talaga ang dahilan kung bakit sila sumunod kay Jesus? Alam mo, isa sa mga dahilan kung bakit sila sumunod kay Jesus out of gratitude, bilang pasasalamat, no? Kaya nga miski nga dahil sinapig babayaran, nagpapasalamat. Magayunan bagayan pag kita naglilingkod, no? Nagtatrabaho. O ito ba'y nanggagaling sa pasasalamat o para tayong pansinin, kumita, no? Magkapera. Ganun ba 'yon? Ano? Alam mo, dati sa simbahan, wala naman talagang sweldo dati, ha? Dati walang sweldo. Ay mga ano lang, mga volunteers. Pero yun nga siyempre, sa kapanahunan, susunod tayo sa batas, yun nga may mga sweldo na. Ang sekretarya, no? Ako po'y naging parish priest, ha? 3 beses. Una sa UST Manila, 1984 to 1993, ano? At pagkatapos duman sa isla sa Calayan Island. At the same time, naging parish lately noong 2008 to 2013 sa Manawag, Pangasinan, no? So, alam mo, so sekretary igwang sweldo yan mga tugang. Kung anong sweldo na dapat itao sa inda, itinatao no? Nga lang minsan talagang dipisil sa ibang mga parokya sa inyo sinamakuan ng pangsweldo. Yun, sa kolekta, sa donasyon, yun lang talaga pinagkukunan ng mga simbahan. Okay? Maliban na lang kung may mga manang na mayaman at nagtatabang. Yan. Mahilin na mga tugang iniho. Sisay ang mga binulong ni Jesus sa mga maraot na espiritu asin mga kahilangan. Okay? Pinangaranan ni Jesus iniho. Okay? Si Maria na inaapod Magdalena. Okay? Na pinaluwasan ng 7 demonyo. So, si Maria Magdalena, matugang siguro mayaman inihong babaeng ini. Si Maria Magdalena, baku iniso babae na nahuli. Okay? Baku iniso babaeng nagduman sa harong ni Simon Pariseo at nagpunas kan sa iyang buhok at ning pabango. Baku siya. Kasi duman, daing pangaran ang babae. Digdiho, may pangaran. Alam mo, importante nga sinasabi ko mga tugang na huwag natin dagdagan o bawasan ang Biblia. Ano? At kung walang pangalan, huwag natin lalagyan ng pangalan. At kung may pangalan naman, huwag natin aalisin yung pangalan. Yan po ang importante dyan, ha? Sana maintindihan ta mga tugang yan ang importante. Kasi si Maria Magdalena, madalas na sinasabi, siya daw ay yung prostitute. Siya daw ang babaeng mababa ang lipad. Mali po yan. Okay? Dito sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 8, okay? Talata 2, okay? Maliwanag na sinabi na pinaluwasan ng 7 demonyo. Okay? So talagang ang 7 demonyong ini, masasabi ta na
siguro itong mga exorcism baga bako niyo. So yon. Si Juana na agom ni Chusa na para pamahala ni Herodes. O, tingnan mo, inihong nga ning babaeng iniyo na ang paki Herodes. Ano? So agom niya yaon dumang ki Herodes, si Juana. Okay? Agom niya si Chusa. At si Chusa naman na para mahala ni Herodes. Si Susana, no, pangatulong babae, sa kadakulpang mga babae na nagtabang kay Jesus sa indang mga disipulo, hali, yan magayunan ini mga tugang, hali sa sadiri nindang mga bulsa. Okay? Sa sadiri nilang pagsadiri. Okay? So, hindi sila sumunod kay Kristo at nagtabang kay Kristo, parang sa ganon sila'y swelduhan. Okay? Anyway, mga tugang, babalik po giraray ang iyong lingkod. Pagkatapos sa mga pagpapagiromdom, ang oras natin ngayon ay 31 minutes after 1 o'clock. 1:31. An oras hatod sa Indokang Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon sa bansa habang isinasagawa ng ating mga lokal na pamahalaan ang mga prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies, lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at mapanatiling ligtas ang ating mga pamilya. Paghusayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivia Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Connie Malate, taga Bunga, Bigas. Kasi po noong
matagal nang nararamdaman kong sumasakit yung dede ko. May nakakapo akong bukol, yung parang kalaki ng lemon. Hindi na po ako makahinga. Naninikip na po yung dibdib ko. Hindi po ako makatulog. Kaya po nagpa-check up ako kay Ma'am Nins kasi parang hindi ko na makaya yung panikip ng dibdib ko. Salamat po sa Nins Wellness Center. Tulungan po ako. Yung paghinga ko po, okay na po. Tapos, yung bukol ko po sa didi, parang wala na po. Ako po si Christine Pineda, taga-Kagbakong, Legazpi City. Pumunta po ako sa Nins Wellness para ako po mag-check up. Yung goiter ko, lumalaki na po. After 3 days po, pag inom ko po ng supplement, lumiit na po yung goiter ko. Minsan, di po ako makatulog. Ngayon, okay na po. After 1 month na pag-inom mo, kumusta ka na? Okay na po, lumiit na po yung goiter ko. Okay, salamat. Maraming salamat po. Mga kaibigan, ang Nins Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Karay sa Magayon Marahay na programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombas, COP. At sa tuyang haning pinag-uurulayan ang manunungod sa paglilingkod o pagsilbi kang mga kababaihan sa simbahan. Okay? Kasi nung panahon ni Kristo, ang halos na yaon sa simbahan ay ang mga kalalakihan lamang. Ano? Pero sa panahon ni Kristo, tinawanan ni Kristo ng importansya ang mga kababaihan. So, pumayag na si Kristo sa na magkaibahan ng mga disipulo. Parang sa may matabang sa inda. Alam mo, importante mga tugang na magtarabang-tabang kita. Dahil kita dapat magpataasan ng ere, magpataasan ng kasarian. Kasi nasabi daw kasi ang babae is weaker sex. Hindi naman ganun yun eh. Alam mo, marami. Halimbawa, sino ang magbuborda ng altar? O pag halimbawa si Father nagbuborda, ay si Father magbuborda. Minsan gaganuin mo pa siya. Kawawa naman si Father. Hayaan mo na yung mga manang ang magborda. Halimbawa, yung naglalaba ng mga kasulya o naglalaba ng mga gamit sa simbahan, hayaan mo na sila. Hindi naman si Father, paano siya o yung mga preacher, paano sila ngayon magpo-focus sa kanilang gawain. Okay? Importante yung mga tugang. Pero magayunon sa sinabi digdi na ining mga nagtabang kay Kristo ay hindi po sila bayaran. Sila po ay may kusa. Yan. Kaya volunteerism. Kasi bago sinabi ko na kasi ng mga tugang na ako yung naging parish priest at dati naman talaga pati yung katikis dati volunteer. Pero later on, sabi ninda kailangan daw i-professionalize. Kinakailangan daw swelduhan. So, nang sineswelduhan yung mga katikis, nawara na lugod ng mga katikis na dahil nga makapagpasweldo ang simbahan kulang man sa kwarta. Yun. Maswerte lang ang mga parokya na medyo nakakaangat. May talagang may mga nagdo-donate, may mga talagang may kwarta,
pwede silang mag-set aside ng catechetical fund. Yun. Pero kadalasan, kulang pa nga ni. Alam mo, sa simbahan, anong mga binabayaran? Maray lamang kung libre ang simbahan sa APEC. Okay? Maray kung halimbawa ang simbahan, libre. Halimbawa, mabakal ng ostya, mabakal ng alak, yung mumpo. Siyempre, kay puwan ng kwarta. Bako niyo? O halimbawa, so pagkakan ni padi, o pagkakan mga nasa kumbento, ano yan? Maray ng iba nga ni kato, ay mga may sabi tawantar si father ko yung may mga maray iyan gusto kaya nindo mga tugang na si father everyday pupunta sa mga bahay-bahay nindo parang makikakan ganun ba yon? Hindi po siyempre may pagkakan man si father alam nga naman o lalong-lalo na halimbawa si father may hilang. O paano yan? So, pagpagamot ni Father, may akong kakilala pare. Diabetic. Pagkatapos, dahil diabetic nga siya, ang nangyari, ang tawag nito, yung dialysis. Pagkatapos, bako man talaga silang mayaman, at yun nga ang ginibo niya, kahit na may sakit siya, nagmimisa pa lang parang makakuha ng gastos doon sa dialysis. Yan, mabuti na yata ngayon. Baka may libreng dialysis ba? Meron ba? Yun. Talagang dipisil mga tugang. Kaya dipisil baga kung daing matabang. So magayon rin yung pagpapagiramdom sa tuya mga tugang na dapat kita magtabang. Kaya nga minsan talaga importante pa rin talaga volunteerism. Kusang loob. Hindi yung nagagawa sa pilit. Kung hindi naman sa pilit, o bakit ka nandiyan sa simbahan nagtatrabaho? Mababa naman ang sweldo. Totoo, mababa ang sweldo. Pero masaya naman. Actually, meron akong nakausap Ang tagal-tagal na niyang secretary sa simbahan. Bakit? Kasi nga, masaya ako, Father, dito kahit mababa ang sweldo, masaya ako. O yun. O yung sakristan, binabayaran din namin yun So, yan importante mga tugang, nagtatabang, nakusa talaga. Okay? So, magayunon yung mga tugang. So, kaya sa Ebanghelyo, nais ipakita ni Jesus sa tagpong ito na nagkita-kita yung mga alagad ni Jesus at mga babae, ang pagkapantay-pantay ng lalaki at babae sa pagbabahagi at pagtulong sa mga gawain sa kanyang kaharian. Okay? O sa simbahan. Noon pa man, marami ng mga kababaihan na tumutulong sa ministeryo ng iglesia o ng simbahan. Okay? At dahil dito, dapat higit na bigyan pansin ang kakayahan at katangian ng mga kababaihan. Yan mga tugang, importante yan May kakayahan at katangian ang mga kababaihan. So, kaya bigyan natin ng pansin yan, bigyan natin ng importansya mula sa kanilang kaya. Hindi naman inaasahan ang mga mahihirap na bagay para lang makapagtrabaho ang mga mga sa kaharian o ubasan sa Panginoon at ang kababaihan. Okay? Binibigyan diin lamang dito ang abot nilang makakaya. So kaya po nila, na huwag mo sasabihin, ang lalaki lang ang kayang magtrabaho. Alam mo mga babae, galing din magtrabaho yan. Lalo na magluto, magayos ng, lalo na sa, sa accounting. Detalyado kasi yan Kaya madalas ang mga accountant, mga babae, kahit yung auditor, kasi magaling sila, detalyado.
Yan ang importante mga tugang. May kakayahan sila. Okay? At hindi ito mababayaran. At dahil ginawa nila ito sa ngalan ng pag-ibig at alang-alang sa kaharian ng Diyos. Yan mga tugang talaga out of gratitude. Okay? And mga tugang, babalik po ang iyong lingkod sa last part kasi ito yung programang Marahay na Hapon at magpagirumdum kita giraray para hindi kita ma-istakan ng mga commercial. Ang oras po natin ngayon is 45 minutes after 1 o'clock. DocAF Fulvic Mineral nasa capsule na. DocAF Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapit sa sikmura. Talagang tatagal ka dito at siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years na Doc Alternativo. 2 kapsula ng DocAF Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama! Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang Maray, magayon na programa ang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. And sa tuyang last part, sa tuyang aning pinag-uurulayan mga tugang, ang manunungod sa pagtabang kang mga kababaihan sa simbahan. Okay? So, importante mga tugang. At the same time, pagtabang sa simbahan na hindi binabayaran. Kasi minsan, ang nangyayari, matabang ako sa simbahan, Father, pero magkano ang sweldo? By the way, pinabatik ko po si Sally Samar ng Pilar Sorsogon. Sabi niya, please pray for me, Father. Nahihilo ako. Pero, nakaupo lang ako. Tama, Sally, huwag kang masyado magparahiriro kasi importante ito, nagugurang na ba kita. Ang importante, magpahingalo, inhale, then hold your breath, 1, 2, 3, 4, exhale. Importante, inhale, exhale. Kasi importante lalo sa panahon nyo yan mga tugang. Kasi inhale, exhale. Yung deep breathing mga tugang si Father Butch miski nga ni pinag-urulayan ta manunungod sa spiritual things or sabihin tang mga moral sense or sinasabi sa pangkabuhay-buhay. Pero sabi ko nga sa programang ini mga tugang, ang pinag-urulayan ta ano bang ikakarahay. So sa kuya magayon mga tugang na ang sa tuyang saro sa mga ikakarahay sa tuya pag igwagit ang pigmamati-mati, yung ani mag-inhale, exhale. Okay? O sige nga, gawin natin. Ito sa radyo O sige. Inhale through your nose. Then hold your breath. 1, 2, 3, 4. Exhale. 1, 2, 3, 4. Yan. Malu. Nurse niya si Malu sa sa Bacolod. By the way, may misa ko sa tiyan. Sum sa Indata. So agum niya, classmate ko dati. At alas 6, magmimisa ako. 1 year na nagadan si Louis Balion na classmate ko na taga-Digdihan sa Legazpi Keto. At anyway, alas 6. So, Zoom ito. At yan, 1 year na. Siyempre, sabi ko, Kimalo,
na you have to move on, okay? Pero siyempre, madaling sabihon naman, Father, iyan, pero difícil bagay pag yaong ka sa sitwasyon. Totoo po yan, okay? But anyway, take it, sabi nga, one day at a time. Okay? Yan pa importante mga tugang. Ito palang amiga ko rin palaga, nurse, si Lulu Nava, nurse din yun sa Malabon. Kadakol ako pala mga nurse na amiga, amigo, kadakol, Siyempre nga neta, si Father Boots Paga, frustrated doctor. Frustrated doctor. Kasi yung gusto ko maging doktor na naging padi magiraray. Pero kundi ako naging padi siguro, madoktor ako. Nga lang naging padi. Tapos sabi ng Diyos, sabi, okay, magpadi ka. Yung importante yan. Okay? So mga tugang, magayon talaga ang pinag-urulayan tangon yan, manunungod nga niyan sa pagtabang. Okay? Pag kita natabang, parang mapansin. Kasi may mga taong sumusunod kay Kristo o tumutulong sa simbahan para siyang mapansin ni Father. Pag hindi siya pinansin ni Father, magagalit siya kay Father, pagkatapos ichichismis niya si Father, kawawa si Father. Yun. Sana walang ganyanan. Walang ganyan. Kung gusto mo talaga magtrabaho sa simbahan, hindi dahil ay gwapo kasi Father. Father, gwapo kasi yung parish priest namin Yun, ganun ba? May hidden motive ka. Delikado yan. So magtabang ka sa simbahan na walang sukli. Sabi nga ni sa Bicol, ang Diyos ang mabalos. Yung mga tugang, ang Diyos lang mabalos sa indong mga ginigibo. Kaya Diyos mabalos. Ang Diyos ang magbalos. Iyan mga tugang. Kaya nga kita natabang sa simbahan, hindi dahil sa tuyang mga hidden desire, kundi out of gratitude. Okay? Magayan, out of gratitude. Halimbawa, lalo sa Manawag, misking ngunyan, kaya itong day pang pandemya, kadakol talaga mga tao nagdiduman sa Manawag, Pangasinan. At hinahapot ko, bakit po kayo pumupunta dito sa Manawag, sa shrine, sa Our Lady of Manawag? Sabi nila, nagpapasalamat po ako, Father, kasi alam mo, nakapasa po ako sa board exam. Kaya nga, naging panata ko na, Father, na palaging magsimba sa Manawag. Yan. Yun mga tugang. Pero may mga tao naman, maduman sa Baguio, maagi mo na ning Manawag. Maduman sa Ilocos, maagi mo na ning Manawag. Wala naman problema doon. Pero ang importante, dapat magayon ang sa tuyang layunin. So talagang daanan natin. Parang si Maria maging kasama natin, siyang magiging gabay sa atin paglalakbay. Yan mga tugang. Okay? So yan talaga. Okay, ang hapot, ano bang bagay mayroon ka, maliit man o malaki, kung ialay mo ito ng buong puso sa Panginoon, magbubunga ito ng kabanalan at kaligtasan. Yan ang mga patarataran ni Father Boots. Importante yan. Ano mang bagay, maliit man yan, o malaki man yan. Ang importante po kasi ito ang pinaka-conditional clause. Kung iaalay mo yan na buong puso sa Panginoon, hindi yung ialay mo yan o sa Panginoon pero merong kapalit. Merong kapalit. Anong kapalit? Recognition. Isa yun kasi minsan, parang mapansin naman ako, Father. Mapansin ako at sa ganun, alam mo, nung parish priest ako, although ay nagbibigay din ako recognition, hindi lang compensation. Okay? So nagbibigay ako para sa ganun, at alam mo, every year, kasi mga volunteers yun, every year, they look forward to it. Every year, kami ay nag-excursion. Okay? Anyway, mga kaibigan, inabot na naman tayo ng orasing pamamaaram, kaya mga tugang, mga G na kita. Okay?
Ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalungkutan at sa mga silo ng demonyo. Yung pinuha siya ng Diyos, ipinagmamakawa namin sa iyo. Ang prinsipyo ng mga sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, at ang lahat na malulupit na Espiritu, magala sa kanila at mapahabang mga kaluluwa. Amen. Ang ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixed Capsule, samahan pa ng Mixed Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, The Natural Sex Enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang.
Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro. Malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tanga ni dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan. Ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 2:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Daima paapekto ang mga senador sa banat ka nagkaperang administration congressmen sa investigasyon sa issue kan pagbakal kan gobyerno nin medical supply sa Pharmaly Pharmaceutical Corporation. Siniguro ini ni na Senate Blue Ribbon Committee Chair Richard Gordon asin Senate Minority Leader Franklin Drilon na nagsabing daisinda matatanyog sa investigasyon sa nasabing issue. Tinawanin doon ni Gordon na mantinidong nakafocus sinda sa pagbutingkay sa issue lalo na nagdadakol, nagkukusog asin ang mga ebidensya na posibleng irregularidad sa transaksyon in procurement service kan DBM sa Pharmaly Corporation. Yan ang pangalas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR ay